Guys, good evening. So dili mi makatulog tungod kay among sa bantayan kung kuan kanang ang bagyo ba. Paminaw na mo ang among lakad kay madok mi guys kay kami sa bagyo tapos kanang kuan man good kanang maghulat mi sa mga balita tapos dito daw sa Pikas na nibuto na daw ang mga poste. Wala sila kurente. Kami na pa may kurente diri guys. Oh, nananaw pa mi diri. Na diri. Unya anang while nagkuan magluto-luto sa daw mi og kuan kanang sa ni kanang tani magluto do. Mo pa may pag-abot na na speechless naman dayon oy. Magkuan mi ba, magmerenda mi oh, tingnan mo overloaded. Shoutout pala ko sa nagdalaan ni katong taga DXWD nga nagdalaan ni oh. Chicharap. Mo na mong kuan, merienda mo na ngayon. Habang hinihintay namin kung ano ang update ng ulan so hindi tayo makatulog. So, ito muna ang gagawin natin. Kakain muna tayo ng chicharap. Crispy kayo. Nami. Hindi man yung makatulog. Mag-busy sa among bata. Ano? Masarap siya guys. 390? Shout out ko sa nagdalaan ni DSWD. Ano nangyari? Salamat sa imong ipadala na cheese sarap. Aw! It's hot! Inatin sila sa buyagan, inikot pa daw sila sa... Nasi ay kuan daw. Pumunta kami na ng Mainit buyagan pa. at Windy Hill. Tama ba yun? Tapos umabot na ng 190 yung babayaran. Tapos Ingat tayo lahat guys. Bye-bye. nagpapasa ng